kasiyaw. I-hire ko nila mga ilang panahon. Okay. Inaarag sila lang. Kinsa katong kinahanglan diyang mga kwarta. Yan. Ay mga baka nga ibalaligya. Bisa kung sa kanakuha ng inyong baka. Ang man ang urat kartiro, palitong na muna, may biyahe na po si Bo. So, kaning gusto tinuro yung baka, nung prame. Nagsuran pa ito sa isla nga wala ga YouTube, ingon ra nga, naay tagaliluan pa niya si Kiyor. Kung palit ang baka, kabayong baka kanting karabaw, ako nang palito. Kapay manok. Ayaw naman ang pato, eh. Ibang dili na magwas si Bo. Ikan sa manok, kanting, baka, karabaw, kabayo, apong palito na. Uy, Kiyor! Income aning ang buwang pagka ako nga mag-ipang mga upaka kaya sayang pa urot rakon nila rin kung income ang buwan kaya kung ipanagban starting niya itong last month kung sa kabaka ng kantidad o sintimil kamay-kamay po kung gusto daw ang mura lang itong patupak inaanay kalisod ang pagkatil na si Signor magkaingon mo na kami mga vlogger, local artist kung hindi mga vlogger. Ako mismo mga vlogger worldwide. Mga local artist na kita. Inaanay kalisod ng mga vlogger. Ito may naging ka. Di palo ka, dalas ang income sa mga vlogger. Ipag-umpra na natin. Karon na kami sa Surya. May petro ng buwang-buwang. May petro ng buwang. Diba? Ano na mo i-deliver ka na eh? Hatos taas na may buwang biyahe. Ano mo ito? Petras! Let's go! Sili agad! Yes! Pare, ako tigdog! Tiguro ka! Ito ba? Ako tigdog lagi! Oh! Yara! Gakot kami! Abot sa mo diha! Sana ko. Mahal. Bisa ba? Oh. Siap po. Sana po. Pero mahulog ka ng tiyak. Mura ni mga kasiyaw. Mura kinabuhi vlogger rin sa isla. Malibor yapon. Wala may kasalit na sweldo sa YouTube. Mga mo nga, na po may income po sa YouTube.
Yo, iwas pa may. Probinsyano siya. Stay tuned. Dagan na yung halak ko to. Ano yung mga alat mo man. Share mo yung kaso ha? Gusto naman ka. So, muna na yung midri sa isla, mga kaprobinsyan siya. Upo, siya nakabuo ka. May bangkara. Ah. So, karon na namin dire. Muna yung mong hakutan. Yung ilang stock room dire. Muna kuhan. Stock room sa Petron nga gasolinahan dire sa lungsod sa Maria. Kanti Rosel para gambak anay mo tagiya ng buildinga. Ano siya? Ayaw mo kapag nangyalam mga kasyaw, basta stock room, medyo salag yung gamay. Gamay din yun kung gamay dire. Pero sa ubos to, atong mga balik yung ubos dito tanan. Dire, butang sanay dire. Kuwaon rahari o kung naay mo ordered sa ubos nga, wala dito, na-adri ang uban. Muna siya. Singot kayo, mga kasyaw ng gagkwanta. Mangita taog moso dire sa ato ang probinsya securing pang pamilya ba. Kapoy kayo. Karon muna og nako. Tapos kantor. Ring mga panboard. Basiyo squad. Mga kok na pre. Ya. Kani siya mo ginit. Sulod nga tindahan dire ni Rosel. So karon mo ni tindahan nila dire. Pilig pula doa. Rumot tindahan no. Ari na mo palit og snackers. Ari mo dire palit og snackers. Tanan nga gusto niyo paliton, ari mo dire. Pulbos na, napkin na, pampers. Tanan. Palit mo og tubig na. Palit mo gilimnon hato na. Oh. Palit mo kalamay na. Sabon. Palit mo timbangan na. Bugas. Oh. Ano yung mga baligya gre? Isuroy mo na ko ano eh. May ketchup na. Palit mo ice cream. Hari mo gre. Petron mo. Kasi klaseng ice cream. Dire. Amo ni si ma'am mo ay kuandre, kaser rin ng Rosel. So karon kaning ato ang vlog karon din hirataman. Sa tanang galantaw na yung akong vlog karon, dagan kay salamat ninyong tanan sa inyong suporta nga walay hunong. So kaning atong panag Sa imong account? probinsyano siya. Probinsyano siya? Oh. So karon kani atong panagtabi o may katapusan o kani atong panag uban o may kahumanan. Muingon pa ninyong tanan nga daghan kayong salamat. Kaya ug wala mo, wala niya akong channel. Unang tungod ninyo, kamo mo'y gahatag og kusog sa kuang channel nga magmalampuson sa umaabot ng mga adlaw. Karon dili pa ko moingon ron og kuan gyud kanang nilampos na gini. Hinay-hinay ba? Hinay-hinay.
Muni Zian Adrians Mini Enterprises Grocery Store dire sa lungsod sa Maria. Palit mong tulag manok, ato may aggregate supply dire. Oh. Gawas are kay kaha maray na ang kwarta hare nila. Oh, dara. Anggi, basta imong anggi. Gisina mo? Aggregate nila. Palit mong gasol na apod. So, dinir taman, kita sa kayo ni akong vlog. Dahil kayong salamat kanyang tanan sa pagsuporta. Kung kinsa ka itong wala kasuporta sa akong channel, please subscribe, promisyanong siya, hit notification bell, kung may mobile all para updated ka mo sa mga upcoming videos. Dahil salamat, God bless you all.